Good day mga sano. Sa video ko ngayon magluluto ako ng lechon kawali. Pero bago ang lahat, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please tulungan ako mag-subscribe kayo. So umpisahan na natin. So ito na yung pork belly natin mga sano. Kailangan lang hugasan natin ng maigi para walang anggo. Simple lang to mga sano, kaya nito. Pero iba't ibang style tayo ng pagluluto ng lechon kawali. So yan. Tingnan natin kung may mga balahibo. Okay, very good. Okay, kasama pang buto. Yan mga sano. Masintabi nga po pala sa mga sano natin hindi kumakain ng baboy. Ayan. Para diretso na kung may kakain, kukunin na lang itong isang piraso para wala nang masana. So pagkatapos nito ay pakuluin natin. Ayan mga sano, lagyan na natin sa kaldero. Ilagyan na, papakuluan natin to hanggang sa lumambot. Yun, sibuyas pula. Itong bawang. Ayan, parang panglasa mga sano. Siyempre, ground black pepper. Ayan, hindi nawawala yan. Pabango, panggalang sa din yan. Tsaka para bumango pa lalo mga sano. Lagyan natin ng kahit isang piraso lang ng star anise. Gagawin na lang natin dalawa. Yan. Star anise. Saka siyempre, laurel. Yan. Uy. Pas. So yan mga sano. Papakuluan natin yan. Hanggang sa lumambot. Siguro mga approximately mga 1 oras. So ayan, lagyan natin ng tubig. Saka hindi kang kalimutan sa no. Siyempre, asin. Lagyan natin ng asin. Kasi hindi naman ito bagnet mga sano. So, lagyan natin ng asin. Para may lasa na rin. Ayan. Ako. Ayan mga sano. Salang na natin. Saka pakuluan natin ito hanggang sa lumambot. Hindi naman yung lambot na lambot yung magkalasa ng mga sano. So takpan natin para walang tatakas mga sano. Ayun. Ayun. So ayan, antabayanan lang natin yan mga sano. I-update ko lang kayo mayat maya. Ayan mga sano, kumulo na siya. Tanggalin lang natin yung mga impurities na ito. Para hindi yan magdumihan yung karne natin. So, kunin natin ito mga sano. Mga bula-bula, mga impurities na yan. So, ayan, umalsa na siya mga sano. Ayan. So, maya-maya pa. So, ayan mga sano. Umulo na siya. So, antayin lang natin. Uy, kinilban siya yun. After 20 minutes mga sano. Yan pa lang po yan. So, wala. Medyo malayo pa. Malayo pa. So, yan lang muna natin mga sano. Takpan ulit. Oy, dyan na naman. So, yan mga sano. After 1 hour, napakalambot na niya. Soft and tender na siya mga sano. So, hahanguhin na natin yan. I-off na natin tong apoy. So, hahanguhin na natin yan at para hindi masyadong matilamsik, bibilad po natin siya mga sano. O di kaya i-oven natin. Tingnan lang natin kung anong convenient dito. So, ayan ang mga sano, hanguhin na natin. Ayan, so hahanguhin natin mga sano para patuyuin. Ayan mga sano, dyan natin ilalagay yung ano natin. Yung karne. Para ibilad natin mga sano.
So ayan mga sano, bilad na natin to. So i-update na lang natin to mamaya mga sano. Okay mga sano, ibilad na natin to. Ayan. Oh. Lambot. So ayan mga sano, diyan siya nakabilad sa sasakyan ba. Ayos ah. Ayos ah, ayan oh. Oh, ha. So maya-maya ano, mga isang oras mahigit depende ano pa naman alas 10. So maya-maya mga sano. Balikan natin yan maya-maya mga sano, mga after 1 hour. Okay, stay tuned mga sano. Ayan mga sano, titingnan natin yung binilad natin. Kaya ako nagluto ng lechon kawaling eggs. Hindi to si Maloy. Si gumagawa siya ng gutter sa bahay. So tingnan natin yung binilad natin ba? Tuyo na. Ayan. Init. Ayan. Ayan. Tuyo na. After 30 minutes, maya-maya mga 11, prituhin natin. So, ayan. Mga sano ay gumagawa ng gutter para sa bahay. Para iwas baha. So, dito sa grahe, isa lang kasya. So, doon sa kabila, nakisuyo tayo. So, ayan. So, antayin natin. Mamaya, lutuin natin yun mga sano. Pag tuyo na siya. Ayun si Chase. Okay, parking lang tayo doon. So, sige mga sano. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please, mag-subscribe naman kayo. Tulungan niyo ako. Kaka-umpisa ko pa lang mga sano. So, mga sano, kunin na natin yung binilad natin para lutuin na natin. Ayan. Ayan. After 1 hour, mga sano. Ayan. So, prito na this. Sana hindi tatalsik. Ayan mga sano. Nagpapainit na tayo ng mantika para sa ating ano ba yan? Lechong kawali. Ayan. Kumbaga sa amin dito prito. Ayan. Papainitin na natin itong mantika mga sano. So ayan, kakatapos na natin ibilad yung ating pork belly. So ayan mga sano, painit lang tayo. Sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, please naman po, mag-subscribe kayo sa channel ko. Maraming salamat po. At sa mga nag-subscribe na, mga nag-review, salamat. Ayan mga sano, mainit na siya, pero distansya muna tayo, distansya. Ayan, saalang tayo. Ayan. Delikado po yan mga sano, distansya. Ayun. Ayun na. Lakasan natin ng konti. Ay naku mga sano, wala talagang tilamsik. Ay, thank you. So, gagawin natin ngayon, siyempre, unang ano pa yan, unang salang. So, gagawin natin. Hanguhin natin. Ayun, para sa pangalawang frying natin mga sano. Ayun. Ay, Diyos ko. Hanguhin natin mga sano. Ba, parang dumami yung mantika ah. Ayun. Ayan mga sano. Pangalawang frying na po tayo mga sano. Ayun. Mahimik na siya no.
Napakasarap. Hindi nakakatakot. Alright, hanguhin. Tamang-tama. Mumula. So ayan mga sano, ang ating pritong baboy o lechong kawali with my homemade sausawan. So ayan mga sano. So thank you very much. So ayan mga sano, kakatapos lang natin magluto ng lechon kawali. Ayan. So sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please mag-subscribe naman po kayo. Marami po tayong video. Tsaka maraming salamat na sa mga nag-subscribe at sa mga magsusubscribe pa. Tulungan niyo ako sa channel ko. To God be the glory. Have a nice day.